Hi Leo, para po sa iyo ang reading na ito. So kung mayroon kang Leo sa iyong natal chart, Sun, Moon, Rising, and Venus, maaari ka pong makarelate sa reading natin. Pero keep in mind na this is a general reading so hindi lahat ng mensahe ay makakarelate ka. Kung gusto mo pong magpabook ng private reading, makikita mo po ang link ng aking Facebook page sa description box below. Okay, proceed na tayo dito sa ating video. Or sa ating reading pala. Okay, so, ang na-pick up ko kanina nung ako ay nagme-meditate, Leo, ay hindi kita kayang pakawalan. Yung, yung words or yung sentence na yon yun lang, yun lang talaga yung pumasok. Hindi kita kayang pakawalan. Okay, tignan natin kung ano yung mensahe for you. So, kung ano lang po yung na-pick up ko, yun lang yung sasabihin ko sa inyo. Meron tayo ditong emergence. Dragonfly. So, maaring matagal mong tinago yung nararamdaman mo na to, Leo. Okay? Or matagal mo siyang dinala. And somehow, ngayon, parang ready ka nang i-share ito sa ibang tao. O ready ka na, na matuklasan to ng ibang tao. Ayan o. Diba? Diba? Kasi parang lumabas ka na sa lungga mo. Parang matagal mo siyang dinibdib. And now parang, hindi ko alam kung fully recovered ka na sa kung ano man yung nangyari sa'yo in the past, Leo. Tignan natin yung mensahe for you. Ano ba yung di mo mapakawalan? this is for Leo. Okay, meron tayo ditong the unseen. Tapos kuhanin din natin to Adrift. Too much is hidden from you. Okay. The unseen. So, hindi mo to nakita na darating sa buhay mo. Hindi ka ready, actually. Siguro kaya matagal. Matagal mong pinag-isipan. Matagal mong tinago. Kung ano man to, Leo the unseen. Too much is hidden from you. So, unaware ka siguro sa mga nangyayari sa paligid mo. So, ayon may tumawag. So, ayan nga. Unaware ka siguro sa mga nangyayari sa paligid mo, Leo. Before. Okay? Pero ngayon, aware ka na eh. Meron tayo ditong adrift letting go, allowing a higher force to take charge for a time. Okay, so parang hinahayaan mo muna kung ano ba yung mangyayari. Hinahayaan mo yung flow. Hinahayaan mo yung current na yun nga, mag-take charge sa mga nangyayari sa buhay mo. Pero ikaw naman kasi, Leo, yung tipo ng tao na hindi ka gumagawa ng mga bagay na hindi nakaplano. Okay, ayaw mo nang ganun. Sometimes nga, hindi mo matanggap kapag natatalo ka. Well, sino ba namang tao ang gusto na laging natatalo? Hindi ba? So, kaya gusto mo lahat ng mga bagay na gagawin mo is nakaplano. So, meron tayo ditong guide. A guide, mentor, a trustworthy ally. Okay, so meron ka namang makapagkakatiwalaan, Leo. Kaya nga sabi ko sa iyo, ready ka nang i-share kung ano man yung bigat na nararamdaman mo. Okay, kung ano ba yung hindi mo mapakawalan. Nasa tingin ko naman sa mga susunod na araw is ready ka nang pakawalan. Okay, parang hindi na ganoon ka ano yung pag pagko-control mo. Hinahayaan mo na lang talaga siguro dahil nagsawa ka na. I'm sensing kasi na Mabigat tong dinadala mo, Leo. Hindi lang siya basta-basta. Haring sa buhay pag-ibig or sa family mo. Mayroon sigurong tinago sa'yo and ito mo lang natuklasan. This is for you, Leo. This is for Leo. Maron tayo ditong Seven of Autumn. This is Seven of Pentacles. Meron tayo ditong Ace of Autumn This is 5 of Pentacles At my This is Ace of Pentacles What I'm, I mean is 5 of Winter So this is 5 of Swords So mayroong defeat talaga na nangyari dito sa buhay mo May pagkatalo ka Kailang hindi mo siya matanggap Alam mo kung bakit Kasi pinag-aralan mo 3 Pinag-aralan mo yung Pangyayari na to Pero at the end of the day Natalo ka pa rin Okay, so ngayon parang nagre-relax ka muna Hinahayaan mo muna yung flow ng buhay na mag-flow Okay, parang hindi mo pinipilit Wala kang pinipilit dito Tignan mo, oh, naging mapanuri ka naman Pero parang naloko ka pa rin dito This is for you, Leo Siguro yung mga unseen na bagay na to, is, ito yung mga kinakatakot mo. This is for you One card, please. The sword and rose. Clarity, truth, revelation, solidarity, force, honor, protection, power. Okay. I guess, alam mo na yung mga nangyayari. Pero hindi mo siya kinoconfront. Kasi natatakot ka. Or either, pinoprotektahan mo yung family mo or yung person na ito kasi mahal mo siya. Clarity. Truth. Okay, may nalaman ka or may malalaman ka regarding your person or sa mga bagay-bagay sa buhay mo, Leo. Tingnan natin. Kuha pa tayo ng cards. This is for you, Leo it is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all. Okay, so yung iba sa inyo na nasaktan, huwag kayong mag-alala kasi may tao pa rin naman natatanggap sa inyo. May tao pa rin kayo na matatagpuan na magiging at ease kayo na hindi kayo lolokohin. Parang wag kang, dahil lang sa isang tao na to, is magbabago yung pananaw mo sa love. Siguro wag ganun. Kasi hindi naman para parehas lahat ng tao. Para kasi ginawa mo naman lahat ng bagay dito para sa taong to. Pero hindi niya na-appreciate yun. Meron tayo ditong medicine wisdom. Okay? Okay. Yung iba sa inyo mahilig sa mga herbs, sa mga spices, talaga naman. Siguro nga nag-healthy -e diet kayo ngayon. Okay? Medicine wisdom. It's either ginagamot nyo pa rin yung puso nyo. Tignan pa natin. This is for you, Leo. Ano ba yung hindi mo mapakawalan? Yung tao bang ito, hindi mo siya mapakawalan? O yung galit na nararamdaman mo sa kanya, hindi mo mapakawalan kasi hindi mo pa siya nakoconfront. Discover your life purpose. Okay, dahil umikot yung mundo mo sa taong to, nawalan ka ng focus sa sarili mo, wala yung identity mo. Nagkaroon ka ng maraming blockages, Leo. Actually, yung person na to, hindi naman talaga siya nakatulong sa'yo. But, in some ways, isipin mo na lang na naging lessons yung person na to sa buhay mo. Para mas maging matatag ka. This is the stars. Okay? Ano pa yung ating message for Leo? Knight of Wands. Meron tayo ditong ng Nine of Wands. Meron tayo dito ng Nine of Pentacles. Okay, pagdating sa tao na to, Leo, nawawala ka sa ulirat. Okay? masyado kang mabilis magdesisyon pagdating sa kanya. Pero di ba ang sinasabi ko sa iyo kanina is ikaw yung tipo ng tao na nagpaplano sa lahat ng gagawin mo sa buhay. Pero pagdating sa tao na to, nawawalan ka ng ano ba, ng diskarte. Okay? Nawawala lahat 'yun para bang nabubura lahat sa sa utak mo, sa isipan mo. Maaring maling pag-ibig 'to, maaring third party pero hindi mo alam unaware ka sa mga nangyayari kasi nga ang daming tinatago sa yo ng person na to Regarding your job naman, kung may trabaho ka, kailangan mo din maging mapanuri. Ano ba yung ayaw mong pakawalan? Yung trabaho mo ba? Kasi syempre yan na lang siguro yung mayroon ka ngayon. Yan na lang yung bumubuhay sa'yo kailangan mo kasi is i-expose yung sarili mo sa mga sa mga bagay na makakapagpa level up sa yung mga skills, sa yung mga talents. Leo. Okay? Kasi parang parang old tradition pa rin yung sinusunod mo. Ibig sabihin, parang step by step na parang hindi na siya applicable ngayon sa trabaho mo. Kailangan mo na mag-upgrade. Parang cellphone lang din yan, di ba? Kung dikipad pa rin yung cellphone mo, edi mahihirapan ka kasi. Ngayon, di ba, lalo na work from home karamihan, so yung mga emails, paano mo yan makikita kung yung cellphone mo is dikipad pa rin. Okay, so nagkakaroon ka tuloy ng mga disadvantages sa buhay. So mag-upgrade ka na Leo regarding your uh, ways para naman mapadali yung mga trabaho mo. Okay, para naman yung mga hindi mo nakikita is makita mo na siya. Okay, sumunod ka sa flow ng buhay. Huwag mong labanan. Kung ano yung nauuso, sumunod ka. Basta alam mo naman sa sarili mo na kaya mo yun. 'di diba? Hindi naman siya ganoon kamahal. Pero kahit mahal 'yon, kung makakatulong naman sa trabaho mo, makakatulong sa iyo para mas alam mo 'yon, mas maging malawak pa 'yung kaalaman mo regarding your field, regarding your career, edi i-purchase mo na siya. Maari kasi yung taong 'to, So balik tayo dito. Maari yung taong 'to kasi is pinapangarap mo siya, Leo. Kaya naman siguro nung pinagyan ka ng attention ng tao na 'to, grinab mo ka agad. 'Di ba? Kahit siguro alam mo na meron 'tong karelasyon na iba, kasi eh no, parang nagtatago kayo. Parang may bantay pa kayo sa mga ginagawa nyo. Maring aware ka pero dahil sa pagmamahal mo sa tao na to. Ayan no, either ginayuma mo to or ikaw yung ginayuma maliyo ng taong ito. Kaya nawala ka sa ulirat. So ayan may madi ka dito na katotohanan na magbibigay sa iyo ng kalinawan. So ayan siguro mapapakawalan mo na yung mga bigat na nararamdaman mo Leo sa mga susunod na araw. Kasi parang matatahimik ka na dito. Okay, kasi nga magkakaroon na ng kalinawan yung lahat. Maring makapag-usap na kayo ng person mo kung siguro iniiwasan ka nito. Okay, or may magka-guide sa'yo kung ano ba yung tamang gawin mo dyan sa problema mo. Okay, Leo, maraming maraming salamat. At kung gusto mong Magtanong, mag-comment ka lang below basta siguraduhin mo na yung tanong mo ay answerable pa yes or no. Okay? Tapos ask at your own risk po. Ibig sabihin, maging handa kayo sa magiging sagot kasi hindi po lahat ng sagot ay magiging pabor sa inyo. So, isang tanong lang po per comment. Okay, kasi energies po yung binabasa ko. So, depende sa energies nyo yung magiging sagot. And please lang po, wag po kayong paulit-ulit ng tanong kasi kayo, kayo po yung maguguluhan, hindi po ako. Okay, so kung hindi ko naman po makikita yung tanong nyo or hindi ko siya masasagot, i-comment nyo na lang po ulit next video. Okay, maraming maraming salamat and see you again on my next video, Leo. Bye-bye, ingat ka.